right, all right, all right. Okay, okay. And guys, welcome to my channel again. Gusto kong magkwento na naman sa inyo about uh, sa sikan amo ko mga experience ko na hindi ko makakalimutan <laughs> yung amo ko na ano di ba una sa Saudi pangalawa ngayon sa Dubai ah uh, yung bahay ng amo ko sa Dubai ano malit lang siya, bila apat na kwarto sa taas tapos sa baba, isang kusina sala tapos kainan, yun lang tapos sa uh, palaruan ng mga bata yung play area siya madali lang linisin tapos dalawa lang ang sasakyan nila tapos dalawa ang bata tapos dalawa lang silang mag-asawa yan, apat lang silang sa amo kong mag-asawa, wala kang masasabi dahil yung babae at saka yung lalaki, mabait sila. At saka ang bahay nila, madaling linisin at hindi sila maselan sa paglilinis. At saka sa pagluluto, yung alam ko, yun lang niluluto ko. Yung hindi ko alam, tinutulungan ko yung babae na magluto. Yung bata, dalawa, lalaki yun. May mga bata na yun is may ugali. Kahit anong ipakita mo na pagmamahal sa kanila, kung sila nalalambing sila. Pero pagdating ng mga gahalimbawa yung mga chocolate na sabi ng mga amo ko na hindi ibibigay na ano, palagi, kahit minsan lang isang araw sana. Pag hindi mo ibibigay, magwawala sila. Kung ano na yung mga gagawin na sa'yo, sasaktang ka. Gaya kapag yung hindi ako, hindi ko ibibigyan, hindi ko alam, mamaya papaluin ako, babatuhin ako, ganun. Yan ang mga naranasan ko sa mga alaga kong dalawang bata. Gaya kapag naliligo sila, kapag naliligo sila sa room, Naku, nagre-refere ako sa kanila, nag-aaway. Yung panganay sinasaktan ng kapatid. E, Siyempre, ko yung isa. Yung kuya naman, sasaktan na ako. Kapag uh, pagnaliligo naliligo pa sila. Kapag babantayan mo sila, nandun ka sa CR na habang naliligo sila. Babasain ka kung ano mga ginagawa sa akin. Mahal ko sila kaya nga lang yung style nila na nananakit. Kapag papalitan mo sila ng damit naman, may duduraan ka sa ulo, tapos igaganyan ang ulo mo. Yun ang mga hindi ko makalimutan sa mga bata na yun eh. Tapos, kapag yung naglalaro kami ng sakir, laging nag-aaway yung dalawa na yun. Nandun naman ako nagre-referee kapag yung bata, yung bunso, laging sinasaktan ng panganay, siyempre, aawatin ko sila. Pag aawatin ko sila, yung panganay, sasaktan din ako. Pabatuhin ako ng bola, yung mga, kung ano nung -ano mga ibabato sa akin. Tapos, kapag hindi ko pa na kita yung kamay, sasampalin niya ako dito. Yan eh. Tapos, mm, yung mga bulang ano, matitigas, yung panggulp yun, binabato niya sa akin, ang sasakit. Tapos pag naglaro pa kami ng sakir, pag dadahan-dahanin ko, siyempre kapag sisipain ko yun, pag tumama sa kanya, masasaktan, di ba? Hindi, kapag sisipain ko, sabi niya, gusto ko yung malakas. oh e, siyempre kung hindi mo lalaksan ang sipa, iiyak. Pero kapag yung lalaksan ko naman ang sipa, tapos nasaktan, Natamaan. Ayun. Magwawala na naman. Tatakbuhin niya ako. Sasamprin niya ako sa mukha. Yun yun. Kaya nahihirapan ako sa mga yun. Yan, hindi ko makalimutan sa mga bata na yun. Tapos yung naglalaro sila. Kung ano yung mga nilalaro nila. Gaya ng tubig. Ibabasa nila sa bahay. Ang hirap panuhin. Ang hirap pa awati ng mga bata na yun. Hindi ko makalimutan yung huhubuan ako. Tapos yung kung minsan ilalagay ang kamay dito, yun yun. Tapos yung baril, yung mga pilit gan. Kapag naglalaro kami ng baril-baril, kapag natalo, bariling ka, puti nilang at Diyos ko po, hindi ako natatamaan sa mata. Natatamaan ako dito, pero mata hindi. Kaya ang laking sakripisyo ko. Kahit uh, mahal na mahal ko na yung mga yun, hanggang sa umabot na ano, hindi ko na nakayanan yung pinaggagawa nila. Kaya, alam nyo, mas maganda pala. Yan ang kagandahan kung minsan ng CCTV. Siguro kung may CCTV sa bahay nila, kitang-kita nila yung pinaggagawa ng mga anak nila kung saan, kung anong ginagawa nila sa akin. Alam nyo kapag nagagalit pa ako, yung galit na galit talaga ako, yung mukha ko, ang pangit na. tatawanan na nila ako. Akala nila siguro nagbibiro ako, sabi nila ang mukha ni Mylene, nakakatawa, crazy, sabi nila. Wala ka nang magawa. Hindi mo, ma, kahit anong galit mo, hindi ka gagawa ng kuwan, hindi mo sila masasaktan. Kasi kapag oras na sinaktan mo sila, ha, huh, kulong ang abutin mo. <laughs> Kaya sana kung may CCTV sa kanila, kitang kita ng mga anak. Hindi ko sinasabi sa magulang yan. Hanggang sa hindi ako ano, meron yung isang maga. One year, six months na ako nun. Sabi ng amo ko, magre ibibisahan niya ako. Siyempre, busy ako ng agency. Kaya sabi niya, kapag uh, one year na, ay, after contract mo, nabibisahan kita. Eh, nag -u -u naman ako noon. Pero sa pagdating na yun, hindi ko na nakayanan pinaggagawa ng mga bata. Magang-maga yun, alas Nagtago yung bata sa pintuan. Sabi niya, Maylin, Maylin. E, pagtingin kong ganun sa pintuan, na sa likod siya, binaril niya ako ng ano, yung pilit gan, tumama dito. Yung malaking ganon na mahaba, tumama dito. Ayun, sabi ko sa mga bata. Alam nyo, ayaw ko na sa inyo. Kako, na ako sa ginagawa nyo sa akin. Kaya maghanap na kayo ng bagong katulong nyo. Sabi ng mga bata, La, wag, mahal na mahal ka namin. Mahal nyo ako, bakit nyo ako sinasaktan? Kako, palagi. Bakit niyo kasi nasaktan? Sabi nila, Mahal na mahal ka namin. Huwag kang aalis. Ayaw talaga nila. Tapos nung bumaba yung amo ko na, alas 7. Sabi niya, Good morning. Nag good morning naman ako. Sabi ko, Madam, may sasabihin na ako sa inyo. Alam mo, Mahal na mahal ko yung mga anak mo. Kahit anong gawin ko sa kanila, kahit anong paglalambing ka ako. Pero... Iwan ko, hindi ko sila kayang madisiplinahan. Kasi yung nanay nila, hindi, hindi rin niya kayang madisiplinahan yung mga bata. Kaya yung nanay pa kaya, yung katulong pa kaya, madidisiplinahan, di ba? Hindi, hindi nga kaya ng nanay. Kaya sabi ko, surrender na ako, madam, sa mga bata. Aalis ako, maghanap na lang kayo ng ibang katulong. Ayun nang narinig na naman yun, umiyak ang mga bata. Sabi ko, wala na akong magagawa ka ako. Lagi naman akong sinasaktan. Ayun, kaya yung sinabi ko na yun, sabi ng amo ko, okay, yun lang. Hmm. Kaya after two days siguro nun, inantay ko yung dumating yung asawa. Ayun, binig binigay, naman yung one ko na ano, parang graduity. Tapos nung ano, pumunta sila sa school yung mga bata, Pinunta muna ng amo ko. Tapos nung ano, bumalik na siya dito, sabi niya, sige na, punta ka na sa agency. O, hindi pinunta niya na ako sa agency. Siyempre, wala yung mga bata. Sigurado magwawala yung mga yun. Hindi pinunta niya ako sa agency. Tapos kumuha siya na panibago. Kasi, yung mga bata pala na yun, malambing na sila pero nananakit kaya sabi nila nung nandun ako bagong sabi ng mga kapitbahay namin dun alam mo iba na naman ang katulong pang ilan ka na sabi nila pang lima ka na bakit ka ako ewan ko sa mga yan bakit papalipat-lipat may isang linggo may isang buwan may tatlong buwan yung nahuli daw doon no, na pinalitan ko tapos yun pala hindi natin makayanan yung mga bata. Kaya sabi ko sa bata, bakit yung mga katulong mo noon na ano, sinasaktan mo, sinisigawan mo, sabi ko sa panganay. Sabi niya, oo, kaya pala ginagawa mo sa akin yan eh. Ngayon sabi ko sa bata, oo, sinasaktan ko sila, proud na proud pa siya magsabi. Kaya yung ko nalaman na ganun pala, na yung kaya pala maalis yung mga katulong dahil sa ganun na ugali ng mga bata. Wala kang masabi sa mga magulang dahil okay lang. Paglilinis, okay. Tapos yung paglinis pa ng sasakyan once a week. Madaling linisin. Yun ang mahirap pa eh. Kung mga magulang is sa okay, yung mga anak naman problema. Kaya ayun, after uh, one year, six months, umalis na ako doon. Pero at least na pag-stay ko doon sa kanila na 1 year 6 months, nakita ko naman ang Egypt na dalawang bisis kami pumunta doon. Kahit hindi ko nakita yung pyramid doon, pero at least nakaapak ako ng Egypt. Nakita ko ang immigration nila. <laughs> Kaya yan ang hindi ko makakalimutan sa pangalawa kong amo. Egyptian yung mga yun. Ang gugwapo nila, at isa pa pala kapag yung ano, pag naglalaro kami, kapag hindi ako nag makikipaglaro sa kanila, hindi nasasaktang nasasaktan ka na. Kung hindi ka makikipaglaro ng soccer, hindi ka makikipaglaro ng yung jumping-jumping, yung tumatalon-talon, magagalit sila. Sasaktan ka. Kaya lahat ng laro noon, nakikilaro ako para akong bata. Pag kami sa play area, lahat kung ano yung laro nila, nandun ka. Kung nagpapadulos-dus, magpadulus dus ka dito kung tatalon, tatalon ka rin. Kaya parang bata rin ako noon. Pero hanggang ngayon, kahit na ganun yung mga alaga ko, namimiss ko sila. Yung mga ugali lang nilang ayaw ko. Yun yung hindi ko makalimutan na pangalawang amo ko. Yan ang experience ko sa aking pangalawang amo sa Dubai. <laughs> Pero ako pa salamat pa rin ako sa mga yun dahil mababait sila, yung mga magulang. Ayan. Yan po ang aking experience sa pangalawang amo. Abangan nyo po ang pangatlo, pang-apat, pang-lima, pang anim na experience ko sa mga amo. <laughs> Maraming salamat. Bye bye see you again mm -hmm.